Bigay siyempre muna kami sa baba. Kadutski, tapos sa baba po yun. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hello mga kabot. Dito na po yung unang punta ko ngayon sa San Carlos sa Pangasinan. Subscribe niyo muna kami. Bigay siyempre namin sa baba. Kadutski, kaya kabot. Tara, let's go. Let's go. Magkano ka, boss? 50. Mura lang? Mura lang, ba't hindi ka bumili? Parang pambili. Nag-shopping lang ako. Hindi pa dumating yung pinsyon ko. Magaling kang kupal ka. Magsa-shopping ka dito. Kaya lang. Kaya ka, boss, oh. Sale yan, oh. Ayan, oh, bagay na bagay. Oo, bagay na. Ano, walang pambili. Ayan, 100 din dyan, bam. Kabos, ang ganda na yan, kabos, oh. Wala pang nagbibigay ng sponsor eh. Ang ganda ng mga ano, design niya, kabos, oh. Baka may tawad pa kay ma'am. Wala na. Ay, bakit bentol daw sila? Naka-inventory na pala, kabos. Oo. One eternity later. Balik na ako, Miss At. So, pasensya na muna. Hindi tayo ng budget ko. Bibigyan mo tayo sa iba. Run. Oh, kabos. Sakit ang ulo ko eh. Bakit? Ano nangyari, kabos? Naisip ko yung short pan, yung kursunada ko. Ba? Ano ba yun? Anong klase ba yun? Yung Nike, yung anti-fit. Anti-fit? NANI?! Oo. Anti-fit ba yun? Oo. Baka dry fit. Ay, oo nga pala, oo. Sorry. Ay, bilhin mo na. Wala nga, tulang ang pera ko eh. Kaya niya nakikiusap ako sa kanya, nabawasan niya. Eh, paano yan eh? Wala pa tayong subscriber. Magano tayo ng mga subscriber? Kaya nga, tulong sa kanila mga ano. Tulungan niyo naman po kami. Sige naman o. Magmamakagay, magubad na lang ako nito para mag-viral naman kami. Alam ko na. Hiram ka kay Ivana, Mocha. Eh, wala si Ibano eh. Wala nang parking na. Wala ba? Hindi ba kumita siguro? Kumita. Bali. Balikan natin, kabos. Tara. Saan ako hiram? Mamamalimos na lang ako dyan. Hindi. Hindi ako ng pera. Tara, tara, kabos. Nasaan ba yung Tara. Tara, huwag ka na malungkot. Tara. Let's go. Dahil na may kabos ah. Oo, nabili ko lang eh. Sa dito, presyo nito mga
pang-display lang naman itong binili ko eh. Kaya, Ayan, nabili mo ba yung anti-fit? ay, hindi ko nabili mga kabos. Siguro sa susunod na lang pagbalik ko rito sa Pangasinan. Yung nabili ko lang kasi ito yung display lang na pangbahay lang. Papasalamat ako sa inyo dahil ito na yung pagkakataon kong unang labas ko sa pagpunta rito sa Pangasinan. Sana kung matusuporta nyo pa ako, matusubscribe nyo pa yung ano namin, pagpapatuloy ko pa siguro ito yung ano ko, paggagal ko sa inyo. Sana punta nyo pa kami. God bless. Attention nyo. Thank you. Salamat. Kaya sinuha kong try ko lang to Sabi sa bundok, di lang na ganda pala. Pero bago yan, investigation tayo muna kami sa baba. Sa Dutsi, sa boss, sa baba po yun. Para at dito tayo lagi.